President, ada ko ah. Hindi ko mga dalili. Kaya? Oh, 40 days ni malingat ta. Gusto ko gulay. Ito ko man na ah. Incident tayo na siyempre daw tayo mga paninda pa. Wala. Ang daw dahil. Nawili, di mo? Lile, dalili. I know. Pero daw tayo mga paninda inda ko eh. Hindi ang nawili. Diba pa tayo yung nawili? Nya no bigat mo na diya ah. I know. Pero afternoon, yung incident tayo. Sika ano kaya mga panindar kumatang gulay. Kaya nga. Talailay. Oo, Kaya oras ako sa alay sa pay ko nang dito driver te ko ah. Kaya mo ka. Wala kaya. Hindi. Ayun lang to. First, like number 1 po, Miss Lynn Espanyola, magandang morning house. Good morning din, kaibigan Miss Lynn Espanyola. Nawala yung sipon natin. Mega love shoutout, Igan, the Gemini. Good morning in long time no see sa ating lahat. Yun no, nandito na si Jason C. Vlog. Ang napakagaling mangisda. Congratulations, Jason C. Vlog. Nakakabilib yung mga banat mo, kaibigan Jason C. Vlog. Thumbs up na house. From Jason C. Vlog. Yan, ipin ko nga muna tong ano. Pin ko nga muna tong aking kaibigan na si Igan B. Gemini Vlog. Unang dikit, Igan B. Gemini. Pero nakadikit na, manood na lang ako. Like number 94. Salad receipt. Avocado, lettuce, salad receipt. 3 minutes and 49 seconds. Sige, magdikitan lang. O baka hindi pa ka magkadikit Jason C. Vlog ha. Baka hindi ka pa dikit kay B. Gemini, kay Miss Lynn Espanyola. Sana all may apple. Apple. Anong apple? Anong apple, kaibigan Miss Lynn? Pang-ayuda nga lang o pang-ayuda. Nature teaches us that when everything is in balance, progress for humanity relies on the Dapat may like na agad. Ayos to ah. together. Hindi pa ako nagla-like, may like na agad. Salamat Igan. Lumang dikit, Jason C. Vlog. Lumang dikit. Lumang dikit daw, lumang dikit. Long time no see sa ating lahat, mga kaibigan. Nag-live na pala ako kahapon. Igan o, pangalawang panonood Igan o. Subscribe ko na Igan, di pa nakasubscribe.
Like number 95. Tama ba? O 94, 95. O subscribe ko na igan. Pero pampagraduate ko sa ito eh. Anak ni Baryotic, may galaw shoutout. Kaibigan Baryotic, boys tips. O dinikit ko na igan ha. O wala na akong pampagraduate sa igan. Musta na host? Okay lang. Ikaw musta na kaibigan? Galing mo mangisda. Natsambahan kamot lang ang anak ni Baryotek. Oh, kaibigan, idikit ko na rin igan oh. Nalalagasan bahay ko. Di at least 1K ka na, ayos na yan. Oh, dikit ko na uli igan na oh. Oh, wala na akong ipapagraduate sa igan ha. Didikit ko na sa'yo lahat ng naan dito. Like number 96 igan oh. Kalimbang all na yan, pareho. Tatlo. Nakadikit na sa ito, nakadikit na. Ito pang-apat. Miss Lynn, baba ka ng bahay mo, kay ba Miss Lynn? Jason C. Binibinta mo po mga isda. Ako bagong dikit po kay Jason C. Vlog. Yan. Balikan mo kaibigan Jason C. Vlog ha. Natsambahan kamot lang from anak ni Baryotek. Nalalagas bahay ko. Okay lang yan. Wala ka boses host. Meron ba kayo ikaw ang walang boses? Mega love shoutout host. From Inang TV. Baba lang kayo ng bahay. Isa-isa kong aayadahan. Kay BG na tayo. Ito naman po munting bahay ko. Sige Miss Lynn. Dito kay BG na tapusin ko lang. Basta magdikita na po kayo ha. Wala ako jacket idol. Adan. Magdikitan na po, magdikitan yung mga naandyan kasi mag-aayuda ako. Igan. Dikit ko na rin igan oh. 810 ka na. Like number 97. Apat. Tatlong dinikit ko tapos 4 naman nanonood. Sa nakapin po muna sa nakapin. Inang TV, mega love shout out. Wala ako jacket idol. Hello my friend Kaula. Please drop your link my friend. Inang TV. Palablab po sa video ko host from Inang TV. Sige lang po. Tapos na igan tapos na oh. Dito na ako sa steamed chicken Chinese style. Chinese food receipt. Like number 95 na ako dito igan ha sa steamed chicken Chinese style. Nasa ads pa. Lakas bakit? May pindutan doon na. Teka lang, malakas yung isang laptop na baka makapirate tayo dun sa ano niya. Jason C. Vlog oh. Sunod si Jason C. Vlog ha oh. Papanoorin ko kay Jason C. Vlog. Ang ganda pagmasdan ng daanan ko. From Jason C. Vlog. Like number 20 kaibigan Jason C. Vlog. 5 minutes and 10 seconds. Salad receipt avocado but yan tapos na igan oh. Next natin si Jason C. Vlog. Sunod si Miss Lynn. Oh, Jason C. Vlog oh. Dito ko sa mga koi fish mo. Like number 21. Ito like number 20. Sunod lang. Oh. Jason C. Vlog oh. Kasunod like number 22. Di pa tapos oh, yung kaibigang ano,
Kay Igan, di pa tapos. Thanks from Kuala. Please drop your link, my friend Kuala. Tapos na kayo kay BJ Minay. Sunod natin si Vlog, Jason C Vlog. Sinubscribe ko yan, wala. Kay... Oh, ha? Sunod natin si Miss Lynn. Kasi nauna sana si Miss Lynn, for si Miss Lynn, kaso na nagbaba siya ng link. Pangatlo. Tapos naman ako kay Jason C Vlog eh. Tapos naman na si Miss Lynn. Maya maya si Miss Lynn Espanyola. Tapos si Inang TV. Mega love shoutout sa 7 million people. And thank you sa 10 thumbs up. Anak ni Baryotek, Iyang TV official. Okay na sa'yo idol? Pabalik na lang. From anak ni Baryotek. Thumbs ako, silly pork pa. From Ate May Kajiyama. Gino official, tusok. Hello Stanying from Gino official. Hello. Tapos si Gino official, bilis din lumaki ng bahay niya eh. 1,100 na eh. Harang. From Ate May Kajiyama to. Gino official, bigi-bigi with love. Binker emoticon. Dami si Pinihouse from Miss Lynn Espanyola. Ito meron pa nga isa oh. Apat na pang ayuda. Apat na pang ayuda. Mega love shout out to all from Gin Official. Hello my friend, good morning from Buda Nasser. Thank you my friend Buda Nasser. Yay, salamat tos. Kapag masipag po talaga mabilis. Oo nga, yan. Sipag nga nito eh. Bilib nga ako dito kay Gin Official at saka kay diyan kay Jason C Vlog. Kailan lang yan? 400 lang yan, 400. Nawala lang ako ng 2 linggo yata. Nasilip ko kagabi. Aba, laki na. Yan o, tapos na. Dito na tayo sa steam fish. Kaibigan, Igan, BJ Minay. Oops. Matatapos na kayo na, Jason C Vlog. O, magdikitan na po, magdikitan. Wow, ang galing. O, Jason C Vlog, o, dikit ko na rin sa'yo, Jason C Vlog, o. Like number 23, Jason C Vlog. Sige, dikitan lang. Sunod natin si Miss Lynn. Sunod Inang TV. Oh, dyan naman tayo kay Miss Lynn Espanyola. Please drop your link, Buda Nasser. And Kuala. Drop your link, my friend Kuala. Yay, salamat tos. Kapag masipag po talaga, mabilis yung mga tos. From Miss Lynn Espanyola. Oh, masipag kasi yan eh. Sa akin po 3CP lang at isang laptop para sa paangat. Ganun ba? Pwede ba ako magpaangat, kaibigan Miss Lynn? Kasi ang gamit yung cellphone is 1, 2, 3, 4, 6. 6 na CP. 2 iPad, 2 laptop. Paano ba magpaangat, kaibigan Miss Lynn? Inang TV, mega love shoutout. Sunod natin si Inang TV ah. Miss Lynn pala, Miss Lynn. Sunod kay Miss Lynn, Inang TV. Wow, ang galing. Inang TV, pabalik daw kay anak ni kaibigan Baryotek. Thumbs ako, sarang from Landa di Magiba, Antidada. Dan harang from Antidada. OTW anak. From Inang TV, Jason C Vlog, bigi-bigi with loving care emoticon. Yan, natapos na. Ang ganda ng view ng kapaligiran natin. Jason C Vlog. I-like ko na rin to ha, Jason C Vlog. O, like number 7 na rin. Para hindi naman mapagod yung makapag-like na tayo dun sa kasunod mong upload.
Dito na ako kay Miss Lynn ha, Miss Lynn Espanyola. Nagpapaangat naman po kayo host. Ibang style lang po sa inyo, sa akin. May tagabantay lang po ng bakas. Yun lang po pinagkaiba. At may mechanic po ako. Ay, ganun ba? Ganun pala yun. Sabagay ako, ayuda lang kasi ang sa akin eh. Ayuda, ganun. Tapos, pag nagbaba ng link, papanoorin ko. Yun lang, makakapag-ayuda ng watch hour. Watch hour tsaka banana. Kay Miss Lynn tayo kasunod, kay Miss Lynn. Teka lang Miss Lynn, anuin ko lang tong aking ano. Anuin ko lang tong aking paharang. Inang TV OTW na from Jason C. Vlog, Gemini Bigi Bigi. Maganda naman po sa inyo host from Miss Lynn Espanyola. Yun, dito na kay Miss Lynn ha, Miss Lynn. Ba't walang araw Miss Lynn? Subscribe ko na rin Miss Lynn. Like number 50. Kalimbang all. Landa di Magiba Bigi Bigi. Pa-subscribe mo kay Landa di Magiba hashtag Antidada. Sunod-sunod lang po sunod-sunod ah. Mas marami ka pong gadget, marami ka pong mga graduate. Mas marami ka po gadget, marami ka pong mapagraduate. December 16 po pala, Force Grand LS ko po host. Ay, sige, December 16. Marami na rin ako napagraduate dito sa aking live stream. Hindi ko na rin mabilang, pero yung iba natatandaan ko, tapos yung iba ay napagraduate natin pero hindi na bumabalik, pero bayaan na natin. Thanks Sigan from the Gemini. Ilan na lang yung bumabalik sa akin sa mga pinag-graduate ko. Pero okay lang yun. Pangalawa, mega love shout out bro Tonying from Gagam TV. May isa akong napamonetize host. Isa pa lang ha. Ay, isa pa lang ba? Like 52, kalimbang all na. Anak, dan full pack sukli. Pasukli naman kay Inang TV. Salamat Igan sa suporta. No problem Igan, no problem. Ilang minuto ba to? 12 minutes. Miss Lynn. Miss Lynn, pangatlo. Ay, napanood ko na pala to. Napanood ko na. Kagabi yata yung kagabi, Igan. Ay, Miss Lynn. Like number 52 na ako dito. Like number, iwan ko ng number. Basta 52 ako dito. Jason C. Vlog, nandito uli ako ha. Sa ang ganda talaga ng view dito sa taas ng building. I-like ko na rin like number 6 na rin Jason C. Vlog. Magdikitan na po muna, magdikitan na. Yun, may harang na Miss Lynn idikit ko na rin Miss Lynn. Opo, lagi kayo present sa premiere ko salamat. Ayan Miss Lynn Miss Lynn. Pangatlong dikit ko lang. Like number 53, kalimbang all na Harang kasi yan, harang. Kaya hindi ko ipapakita yung harang harang yan Saglit ko lang. Thumbs up na po kapalangga Tonying from Ori Official TV. Mega love shout out. Mega love shout out Ate Juliet Mukbang. Hanggang harang na naman host. Salamat
Auntie Dada sa mga paharang mo ha. Inang TV Harang, salamat Inang TV ha. Salamat igan suporta. Good morning mga Lods, padikit at pabaka, salamat from Gagamrak TV. Magdikitan lang po ha, padikit naman po si Gagamrak. Pinagraduate ko ng banana at napamuni. OTW niya, Google AdSense niya host. Baka next week padating na po from Miss Lynn. Yun, congratulations sa kanya. Landa di Magiba, OTW na from Jason C. Vlog. Good morning po, kumusta? Miguel shoutout from Ori Official TV. Opo lagi kayo present sa premier ko host, salamat from Miss Lynn Espanyola. Tamsak na po ko palang katanying from Ori Official TV. Harang pa po from Manay Ori Official TV. Salamat Manay Ori. Tito Pubs, mega love shoutout. Tamsak host. Mangbabaan po ng bahay para magdikitan tayo. Salamat Igan ng madami. Salamat din Igan ng madami sa'yo. Salamat din Igan. Jason, thank you. Wait mo lang balik ko. Dagdagan ko na lang, ibalik ko, salamat from Landa di Magaba, hashtag Auntie Dada. Yay, salamat po, host from Miss Lynn Espanyola. Tatlo pinapanood ko Miss Lynn, ay apat pala, dalawa. Oh, dalawa. Patatlo to, patuharang. May kalab shoutout, Mr. DIY Project Tech. Salamat Kapalangga, hello po Ori Official from Mr. DIY Project Tech. Danarang from Talante Antidada. Dati na po kita dikit. Hashtag Jason C. Vlog. Salamat sa pagbalik from BJ Minay Vlog. Kayayar lang po ng harang. Ano yun? Kayayar lang po ng harang from Mr. DIY Project Tech. Host, dami niyo pong mga saging. Saan probinsya ka ba host? Pangasinan ako, Pangasinan. Ganun ba? Salamat from Jesus C. Vlog. Ori Official TV, bigi. Yun, nasa Kagubatan po kayo host. Saan po yun? Ay, saan yun? Pangasinan yun, sa bukid yun ng sa bundok ng misis ko. Sa bundok ng tatay ng misis ko pala. Kasi sa tatay ng misis ko yun eh. Bro Jason, galing ako sa isda at manok mo. Purely watch bro. Pabalik naman kaibigan Jason si Vlog kaya Gagamrak TV. Yung naligaw kami dun eh. Kasi kabundukan eh. Sana all marami ang cell. Patulong naman sa WhatsApp ko host. O ba? Oh, yun no. Ikaw pa kaibigan Jesus si Vlog. Oh, yun no. Sige no problem. Tinulungan kita sa banana sa WhatsApp pa. Lahat tayo mamonetize, huwag kayong mag-alala. Basta tulong-tulong lang tayo. Sabi mo gumawa ng playlist. Gumawa ka ng playlist mo, kaibigan Jason si Vlog, para ma-play ka rin kita ng iyong mga video para sa WhatsApp. Okay, salamat host. Okay, no problem. Lahat tayo mamonetize. Basta lahat lang tayo mag-thumbs up. May kalab sa bro, Bariotic from Gagamrak TV. Ito si kaibigan Bariotic Tips. Kailangan pa to ng banana. Baka may mga banana kayo dyan, padikit naman kay, Bariotic. Tsaka kay BJ Minay Vlog. Matagal na rin yun si kaibigan BJ Minay. Ako, sa totoo lang, hindi na ako nag-ano eh. Kung anong nakalagay dito, kung anong nakalagay na malapit po ba kayo 100 Island House? Medyo malapit kaibigan, Mr. DIY Project Tech. Hindi na ako nagtatanong-tanong, basta kung nakalagay dito at naka-open, di ko pa nakasubscribe, so subscribe ko lahat yan. Magbalikan lang po ha. Hindi lang ako Igan, may work kasi ako. Sige Igan, okay salamat host. Good morning mga Lods. Oops. Pin ko nga muna siya, palitan mo na kita kay Miss Lynn ha. Nasaan na ba yun dito tayo kay Inang TV naman tayo, Inang TV tayo. Tapos na Miss Lynn tapos na. Hindi pa uli ang lahat para maging YouTuber. More shoutouts from Miss Lynn Espanyola. I-like ko na rin to. Harold Julian Vlogs. Good morning house.
Mawawala na daw po dislike host bagong update ni YouTube, ni Lolo YouTube. Yun, salamat naman at mawala yung mga dislike. Di puro na lang like. Gano'n na ba yun, kaibigan Miss Lane? May mga nagdi-dislike sa amin eh. Pag nag-LS kami, ako, si kaibigan Gagamrak, si Manoy Dong Vlogs, si Ate Miralisa. Pag nag-LS kami, may isang dislike lagi yan, may isa. Ewan ko kung sino yan. Kilala siguro kami yan. Pero pinatawanan lang namin. Pag minsan dumadami eh. Pero binabayaan ko na ba? Isang dislike lang yan. Malapit ba kayo 100 Island? Oh, medyo malapit, mga 2 hours. Now ka na lang nag-LS, hindi mo tuloy nakita ang kaganapan ng bahay ko. Oo nga kaibigan Jason C. Vlog eh. Kasi nagka-problema tayo. Padikit naman kay BJ Minay. Ako po grade 6 pa lang from Mr. DIY Project Tech. Oh, ito nga pala si Mr. DIY Project Tech, grade 6 pa lang. Padikit naman, ba't kaya nangangati ako? Inang TV, naka-pin ka po Inang TV. Tingnan ko nga ito si Inang TV ah. Kay Inang TV ako ah. Daming harang ni Miss Lynn. Magdikitan po muna tayo, magdikitan ha. Huwag nyo na pong intindihin yung nakapin. Basta magdikitan lang po kayo, magdikitan. Pinipin ko lang po yan para maayudahan ko. Nagigits nyo po. Pinipin ko lang po yung nandyan para maayudahan ko po siya. Pero yung mga nandito po, magdikitan na lang po kayo. Huwag nyo na pong intindihin yung nakapin. Basta kung ano po ang agree ako dyan, alisin na ang dislike. Basta kung sino nag-drop ng link, subscribe nyo na. Huwag kayong maniwala dun sa sa pag binabalikan na agad, malalagas. Huwag ko po yung maniwala dun. Malalagas po yan pag di kayo nanood ng video niya. Pero pag lagi nyo po silang pinapanood, hindi po malalagas yan. Maniwala po kayo sa akin. Inang TV official nandito po ako sa bahay mo New City, Hall of Tagum. Si Maring B ba to? Maring B naman to. Subscribe ko na po subscribe Kalimbang all. Like number 160. Inang TV official. Like number 160 po itong hawak ko Pwede po magbaba ng bahay ko. Sige, baba po na bahay. Kaibigan Mr. DIY, ikaw pa. Ikaw pa ba? Mamalan si vlog, tamsak host. Yung wag nyo na pong intindihin yung nakapin. Ang gusto ko lang pong mangyari kung sino po ang nagbaba ng link, dikitan nyo na po. Kaya po ako nagpipin para po maayudahan ko yung pinipin ko. Mga kaibigan, kahit po wag nyo lang sabihin na papin naman host. Wag na po, di na po uso yung pinpin na yan. Ako pinipin ko para maayudahan ko siya kasi ayaw ko magpabalik-balik. Ayaw ko kasi marami akong pang-ayuda, nag-aayuda ako. Inaayuda ko lahat tong cellphone na andito. Kaya may kisuyo na po ako. Kung sino magbaba ng link, dikitan nyo na po ng dikitan. Mag-thumbs up lang po sa aking live stream. Tito Pabs, noted po, don't worry, from Miss Lynn. Papunta na po Tito Pabs, from Miss Lynn. Ako po grade 6 pa lang. Tusok na po sila kapin from Landa di Magiba. Jason C. Vlog, magbakas thumbs up ako sa latest upload mo sir. Ilang minuto ba itong 12 minutes. Ang haba naman. Pero okay lang to kahit 12 minutes. 12 minutes and 32 seconds itong kay Inang TV official. Nandito po kay Miss Lynn hindi ko pa tinatapos yan kay Miss Lynn kay Miss Lynn pa yan. 3. Ganyan po ako mag-ayuda. May ayuda po sa banana, may ayuda sa WhatsApp. 12 minutes po lahat yan, 12 minutes. 4 times 12, mayroon siyang 50 minutes na ayuda. 50 minutes na ayuda na po yan sa WhatsApp at saka sa banana. Harang Igan from BJ Minay, tusok na sa nakapin. Jason C. Vlog, nagbakas thumbs up ako sa latest upload mo sir. From BJ Minay.
Galing naman kay Tito Pabs, BBM. Landa di magibag, bigi-bigi, agree ako dyan, alisin na ang dislike. Padikit po host from Harold Julian Vlog. Sige, magbaba ka na ng bahay. Pwede po magbaba ng bahay ko. Sige, baba lang kayo ng bahay. Tito Pabs, TV Dan Pulpak, Tagum City Hall. Tamsa Kos from Ramanan Sag. Haram po, OTW Tito Pabs from Inang TV. Mr. DIY Project Tech nag-drop ng bahay. Mas okay nga Igan ang nagbabalik agad kaysa bukas pa. Oo nga mas okay pa yung nagbabalik. Huwag kayong maniwala sa bukas pa ba, malalagas. Ang importante po niyan mga kaibigan, pag binalikan nyo po ngayon, tapusin nyo po yung video kahit 12 minutes yan. Tapos mag-comment kayo ng naaayon sa kanyang video. Hindi malalagas yan. Huwag po kayo maniwala sa pag binalikan agad. Malalagas po agad pag binalikan nyo agad na hindi kayo nanood. Pero pag nanood po kayo at tinapos nyo, hindi po malalagas yan. Imposible po yan. Sinasabi nyo malalagas pag binalikan agad. Ako, pag nagdikit po sa akin, binabalikan ko po agad. 826. Nga ako kagabi, biglang naging 807. Pag gising ko, lagas agad. Dapat kasi manood agad. Manood eh. Panuorin po kasi dapat ng tapos. Sa mga nagmamadali po kasi, hindi po natin maiwasan kasi yan eh. Nagbaba na po ako ng bayos. O sige lang. Basta baba ka lang ng baba ng bahay, kaibigan Harold. Kuya bro, may galab shoutout kuya bro. Asawa ni Ma'am Sirisa to eh. Si Kuya Bro. Namamasada ako manoy from Dom Vlogs. Sige, mamasada ka naman ni Dom. Antidada Channel. Dandikit po, full pack with Kalimbang. Padalo din po ako. Harang kaibigan from Ate Merel si Channel. Hello po, good morning from Kuya Bro. Tito Pabs. Dito ba kay Miss Lynn oh? Hindi po ako nag-i-skip kahit ads, so hindi ako ads po yan oh. Ads po yan, hindi po ako nag-i-skip ng ads. Ganyan po ako mag-ayuda para dikit na dikit po. At least at least po kung mga nagdikit po sa inyo, nanood sa inyo, hindi po masyadong nanood. Yung mga nagdikit sa inyo, malalagas po siya. At least po, mayroon na po kayong nakakasiguradong 4 na banana na didikit po talaga sa inyo dahil papanoorin ko po yan kahit gaano katagal. Ano daw Igan? Balik po agad ako. Gamit ko po main ko. Sobrang tunay tayo lalo na po hindi muna. Balik po ako agad host. Gamit ko po main ko. Suportang tunay tayo. Lalo na po sa mga hindi pa suportang tunay tayo sa mga hindi pa monetize. Like 18 kaibigan from Ate Merel sa channel. Dom Vlogs nag-drop ng bahay Mr. DIY. Kapi kapatid, dagdagan ko balik sa iyo ha. Mamaya kita puntahan from Landa di Magba. Tama host, wag madaliin. Support each other po talaga dapat. Oo nga, ganyan ako, hindi ako nagmamadali. Sa totoo lang, makalima lang ako sa live stream. Pag nakikipagdikitan ako, limang tao lang ako nasulid. 5 tao lang yon. Tuwa na ako at least yung dumikit sa akin, sulit na sulit. Dan Harang from Landa di Magiba. May pinuntahan nga ako, sabi wag daw main ipandikit para di daw malaga. Sino may sabi naman nun, Igan? Wag daw main, di pa ano yung kung puro ninja lang dumikit sa'yo, di kawawa ka lang. Harold William Vlogs, nag-drop ng bahay. Tapos na kayo kay Inang? O, dito naman tayo kay Landa di Magiba. Lahat na ng ano yun, nakadikit na dyan kay Auntie Dada. Lahat ng alagad ko nakadikit na dyan kay Auntie Dada.
Dito ba ako kay ano, kay Inang TV, ang haba kasi. Inang TV official. 12 minutes and 32 seconds. Pagkaparas lang ni Miss Lynn. Matatapos na yan kay Miss Lynn, oh. Konti na lang, oh. Yung mga supportive, madaling mamuni. Tama yan, tama yan. Terry Mix Vlog, mega love shout out. Hello my friend watching with ads from Team Jesus, 03 Houston, Texas, USA. From Ate Beats. Wala ka bang live, Ate Beats? Kapag di po napanood, pati comment, host, na spam, nawawala kapag minamadali umalis. Okay, maraming lagas yun. Iba kasi nagmamadali eh. Inang TV, Dan Pulpak po. Wait na pang po kita sa kubo ko. From Mr. DIY Project Tech. Good morning kaibigan Tanyeng. Mega love shoutout and have a nice day from Tirmix Vlog. Inang Dan po, sabi ni Manay Dong, pabalik naman. Ito si Manong Don, si Manay Dong. Kilala ko yan si Manay Dong. Pag dumikit yan, napaka-supportive din yan. Yan, si Miss Lynn Espanyola. Pero lahat naman kayo. Wala naman akong pinipili. Alam ko lahat naman kayo, kaya aasahan ko na magbabalikan tayong lahat. Para lahat naman tayo ma-monetize. Hangad ko lahat ma-monetize ng pupunta sa akin eh. Kaya salamat sa mga pupunta sa akin. Kaya kahit nandito na ako kay Ate Juliet Magbango. Ate Juliet, oh, sa upo. Ano ba yung upo? Kinilaw na upo. Ilike ko na to ate yan, Ate Juliet. Ilike ko na para hindi na ako mag-like mamaya, Ate Juliet. 17 hours ago. Ate Juliet, oh, nandito na ako sa upo mo, ah. Shoutout sa 13 viewers. Salamat sa 24 thumbs up. Huwag nyo na po intindihin yung nakapin, ha. Magdikitan na po kayo kung ano, sino mga nagbaba ng link. Dikitan na po kayo, magbalikan na po agad. Basta manood po muna. Daan lang po, support from Kati F Official. Sige po. Good morning kaibigan Tonyeng. Kanina marami na rin dumikit kay Auntie Dada. Pinin ko lang si Auntie Dada para dire-diretso yung pagpin natin. Harang naman nose from Landa di Magiba. Tamsakos from Jalens. Harang manoy, what sa harang na mahaba katulad kay Tita Beats from Tirimix. Sa mga nagpapaharang po dyan, maraming salamat po ah. Kuya, bakit po loading live nyo? From Kuya Bro. Hindi ba ka ikaw ang loading kaibigan? Kuya Bro. Landa di Magiba, salamat po. Harang Dan, sa mga hindi pa napipin, magsabi lang ha, ipipin din natin. Galing na ako kaysa nakapin bro. O, tapos na nga si ano, si Gamrak dito, kay Landa di Magiba, hashtag Antidada. Yung mga supportives, madaling mamuni po, di ba host? Tayo dati halos magkasabay nila Sir Dong. Halos magkasabay rin tayo na muni. Oo nga, magkakasabay tayo nun eh. Naalala ko nung nagkakasama tayo sa live stream ni Manny Dong, sa live stream mo, sa live stream ko. Di kasi pag supportives ka, babalikan ka talaga, mga kaibigan, tama yun. Buti nga tinutulungan ako ng aking misis dati. Dati hindi ako tinutulungan, ngayon tinutulungan ako, kaya marami na kaming nababalikan, marami kami napapanood. Kaya nagpupuntahan yung mga pinapanood namin, nagpupuntahan. Kasi may isa rin akong ano eh, may isa rin akong panata sa sarili ko. Pag sinuportahan kita, tapos hindi mo, sinuportahan kita ng isang linggo, na lagi akong nasa video mo. Pag di ka naman sumusuporta sa akin, okay lang yun. Alam na natin yun. Pero pag pumupunta ka sa aking mga live stream, sa aking nakikita kita sa aking video upload, naandun yung suporta ko sa'yo na ano, kung mas supportive ka, lalong supportive ako sa'yo. Sa dami ng cellphone ko, ewan ko lang kung hindi ko mapanood ang video mo. Lahat yan nakakalimbang all. Kaya yun lang ang masasabi ko. Kung mas supportive kayo, mas supportive ako kasi ilang cellphone ko ang pwede ko panood pag naka-open yan. Pag mag-notify yan, pinapanood ko yan. Iba kay Mrs. Si Mrs. nakatutok sa isang laptop niya.
sa isang iPad. Pag minsan itong dalawang iPad, kasama pa yung isang ano, isa pang iPhone 8 Plus. Pero hindi naman lahat. Minsan nakakalimot din tayo pag minsan nakakalagpas ba. Pero hindi naman halos malalagpasan natin siya. Sa sunod na video, nandun tayo. Kasi sobrang dami nga naman, biro mo 2,400. Pero yung iba hindi naman active yun sa 2,400 nakasubscribe sa akin. Yung iba dun ninja naman eh. Ang views ko nga eh, ano lang eh, hindi umabot ng 200 plus in 24 hours. Ibig sabihin, 200 plus lang yung active na nakasubscribe sa akin. Salamat Tos, yung todo support, nakaka-touch from Landa di Magiba. Todo support ba ako, Dada? Wait mo lang, Mr. DIY kapatid. Oops, palitan natin sa nakapin ha. Kay Mr. DIY naman tayo, Mr. DIY. Kasi matagal ko na rin tong ano eh, si Mr. DIY Project Tech. Tanong mo yung isa account niya, hindi ko na mapanood. Sino? DIY. Dalawang account yan eh. Si Manong Lakay din yata to eh. Dalawang account yan. Ano ba yung isang ano mo, Mr. DIY Project Tech? Dalawa yung account mo, di ba? Manong Lakay? Mas okay nga igan ang nagbabalik agad kaysa bukas pa. Night TV, maganda po ang City Hall ng Tagum. Hala, full support shows. Salamat po ng marami. Bawi ako po. Ako sa aking LSOs. Sige, okay lang yan. Alam niyo naman kung kayo na lang makakapagsabi kung full support ako o hindi. Eh, kung magsisinungaling kayo sa sarili nyo, kung hindi kayo honest sa sarili nyo, bahala kayo. Hindi sabihin mo rin na inaalin ko na kukulang din kami. Oo, kaya nga sinasabi ko rin sa kanila, hindi lahat napapanood ko. Pero yung susunod na video nyo, sigurado mapapanood namin yon. Nagkukulang din ako pag minsan, katulad nung absent ako, mga nakaraan, nagka-problema. Hindi ko rin napupuntahan yung iba, hindi namin napupuntahan ni Mrs. Pero hindi, lahat naman tayo hindi 100% na ano eh. Wala namang vlogger na ano eh, na 100% na ano, na tawag nito. Talagang nakasuporta o talagang nakatutok sa'yo, 100% nakatutok sa'yo. Maniwala kayo sa hindi, walang 100% na vlogger na nakasuporta sa about vlogger kasi sa sobrang dami natin, alam nga naman ikaw lang tututukan. Oo, inaamin ko rin, namin ng misis ko, may nakakaligtaan din kami pag minsan, pero hindi kami nakakalimot. Naandun yung suporta namin. Hindi naman namin mapuntahan ng isang video, pero pag may oras kami, binabalikan namin. Anti Dada Channel, Dan Dikit po. Full pack with kalimbang, padalaw din po. Balik po agad ako sa gamit ko, yun. Magbalik na yata ako. Tama os, huwag madaliin support each other. May pinuntahan nga ako, sabi, nabasa ko na to. Good morning kaibigan to Jing, may kalab siya ito, have a nice day. Nabasa ko na to. What's harang na mahaba, katulad kay Tita Beats. Hops, dito muna ako kay ano ha, Mr. DIY Project Tech ha. Kayo muna magbasa-basa dyan. Pero babasahin ko rin yan, lahat. Huwag kayong mag-alala. $600 pa lang pala siya. Ano, ito, dikit ko na. Kaibigan, dikit ko na oh. Ibaba mong bahal yung may video. Ito, DC motor. Yan ang ibaba mo. Latest video mo yan eh. Ayun oh. Like number 19.
Oh, dikit ko na rin to. Oh, kalimbang ul na yan, oh. Para siyang kalimbang ul, oh, dalawa. Pangatlo to, pangatlo, nanonood na to. Magdikitan lang po, magdikitan. Kuya, bakit po loading live mo? Salamat os yung todo support, nakaka-tats. From Landa di Bagiba. Sa mga didikit po, babalihan ko po kayo no, may extra saging po. Basta huwag magmadali po. Salamat po from Landa di Bagiba. Biyay po muna ako, Katunying. May pasayro na ako, namamasada ako. Tricycle ngayon, babalikan ko po dumikit. Maraming salamat po sa inyo. Grace Cesar OFW Vlog, I host, mega love shoutout. Kari Kati Official, like 22 po. Baba po ng bahay, kaibigan na. Jalens, teka lang po Jalens ha. Pero, hanap pa tayo ng may maididikit sa'yo Jalens. Mega love shoutout at Regina, sunod natin si Gagamra ka. Yan o, nakadikit na Jalens o, nakadikit na. Like na lang ako at saka watch. Nasarang pa ako, nasarang. Galing na ako kayo nakapin bro. Mahaba na oh. Secretary Agamir. Good morning Tam sa kabayan. Dalang mo na kabayan. May lakad ako kabayan. Mega love shoutout po sa lahat. From Secretary Agamira. Ate Regina BTV channel. Di na ako nakapunta kay Ate Regina. Salamat Ate Regina, Landa di Magiba, Bigi and Mama Nancy Vlog. Landa di Magiba, Bigi, Dansa na Kapin Idol from Harold Julian. Baba ka ng bahay mo Harold Julian, kasunod ka. Opo, kasi ang kailangan natin note, support po talaga, supportive po si Mrs. Galing naman po ako, support po si jowa ko. Oh, ganun talaga dapat, support lang tayo. Kay Lulu TV, harang po host. Good morning from Kay Lulu. Tito Pabs, ay si Tito Pabs na pala. Isa-isa lang, basta huwag kayong mag-alala. Terimix, mega love shoutout. Excuse. Tito Pabs, oh, dito ako sa'yo, Tito Pabs. Dikit ko na po, Tito Pabs. Like number 82. Bongbong tayo, bongbong. Tatlo bahay ko, Tunying. Tambay silent. Salamat Ate Regina, salamat. Haram po, good morning. Ilan na ba WhatsApp mo, Ate Regina? Muli ka na ba? BJ Minay Vlog, full pack sa'yo, salad receipt. From Tito Pabs. Tamsak na po host, from kay Lilu. Auntie, dan po sa'yo ma'am. Manoy Dong Vlogs, nag-drop ng bahay. Ako po, dikit ko ninja, tapos main din, from Miss Lynn Espanyola. Oh, lahat, ako nakadikit lahat yan. Dinidikit ko lahat para pag hindi ako, pag lobat yung main namin, pwede kaming mag-comment doon sa aming, dito sa mga cellphone na to. Pwede kaming mag-comment. Pwede namin panoorin. Dan dikit Miss Lynn with baka sa short video mo po from BJ Minay Vlog. Yan kay T-Remix, pakidikit naman kay Ate T-Remix. Mama Nancy Vlog, Bigi, tama, from T-Remix. Manay, ganda ng pisto mo bro. Oo nga Manay, may upuan pa ako, umiikot-ikot lang oh. Yun.
Ikot-ikot lang eh. Para nakaka-relax. Yun, paikot-ikot lang. Sir Dong, may galab sa po na magandang morning po from Miss Lynn. Ako, kung di ako makasupport sa Premiere on the spot, the time slot niya, pero kapag online ako at may notify, puntahan ko po talaga, lalo na kapag alam ko, supportive din. Kami, i-reply namin ni Mrs. Pag na-late kami ng 1 hour, i-reply namin yan. Magko-comment kami niyan, reply na lang kami, hindi ako nakasupport, sorry. Support lang po muna ng What's Our Sa'yo host from kay Lilo TV. Okay, salamat naman sa pa-support mo ng What's Our. Yun, andito na ang aking kaibigan na si Ate Lady D. Share dong, may galab sa taot, magandang morning from Miss Lynn. Sa mga andito na medyo may tampo, nagawa nang di namin napanood ang video, sabihin nyo lang po. Gawa kayo ng playlist at ipi-play ko para makabawi kami sa inyo, asawa po nito yung to. O nga, ganun na lang mga kaibigan. Sa mga hindi namin na-play ng mga ilang araw, gawa kayo ng playlist, papanoorin namin lahat yan. Pero hindi na kami magko-comment, basta papanoorin namin lahat yan, i-playlist nyo lang. Imposible naman sa dami naming cellphone, di namin ma-playan pa isa-isa. Yun na, tapos na ako kay ano. Sino ba yung piniplay ko kanina? Si DIY Project Tech. Tapos na kayo kay Mr. DIY Project Tech mga kaibigan. Sunod natin si Gagamrak muna. Sino nga ba na kay Gagamrak? Sige, bahala na kayo. Basta magbalikan na lang kayo. Magbalikan. Tito Pabs pala, Tito Pabs. Yun. Tito Pabs muna tayo, Tito Pabs. Dami ko na nakaligtaan, no? Yumaji ma'am. Morning po sa'yo. Nakasuporta po din po ako sa inyo. Si Dong Vlogs. Johnny TV Vlog, may galab shoutout kaibigan. Salamat kaibigan. Tambay lang ako kaibigan Tunying. Busy na sa trabaho from Atiti Remix. Harold Julian Vlog. Baba na kayo Harold Julian. Tapos na ako kay Tito Pabs eh. Ay, ito pa pala, hindi pa pala to. O, Tito Pabs. Pangalawang ayuda, Tito Pabs. Like number 84, Tito Pabs. Isa-isa lang po, isa-isa lang. Lahat kayo magkakaroon, huwag kayong mag-alala. Pangatlo, Tito Pabs, o pangatlo. Shoutout sa 15 million viewers. Salamat sa 37 thumbs up. Like number 85 na, Tito Pabs, oh. Panuorin ko po lahat yan. 2, 3, pati yung laptop natin. Bongbong tayo, bongbong. Harold Julian, oh. Dito na ako sa'yo. Bata ka pala si Harold Julian, oh. Harold Julian, ikaw to, oh. Mamaya, susunod ko yung 2. 3, 4. Like number 5, o Kalimbang all. Good morning to all from Margis TV. Tinan mo, ano pa lang siya, oh. 151 pa lang siya. Mobile Legends. Pakito user need ko sa ML. O, tapos na, oh. Maiksi lang yung yung kay Harold Julian.
Pangalawa, Har Julian, pangalawa. Nakadikit na pala sa ito. Like na lang ako, like number 19. Sige, magdikitan po, magdikitan. Tambay lang ako kay Bento niya, nastrabaho pa. Huwag po kayo magtataka kung may mga comment sa mga video nyo. Habang may live si Tunying, ako po nanonood at magko-comment, asawa po niya ito. O, nagko-comment si Mrs. Nandun sa kabila. Supportive Mrs. po talaga sa iyo, host. Oo, supportive talaga yan si Mrs. Talagang gusto namin yumaman eh. Joke. Paano kaya tayo hayaman dito sa YouTube? Bigi-bigi lang ako kapatid from Julie Pagia. Mahilo ka dyan na ha, from Hati Miralisa. O nga, pag misan eh, ikot-ikot lang ako. Ikot-ikot. Para pag nangangalay ng konti, ikot-ikot. Habang nanonood. Grace Cesar OFW Vlog, nandito ako sa bahay mo ha. Ate Grace Cesar. Thumbs love 40 watching ads from Ate Beats. Like number 1 pala ako, Ate Grace Cesar. Grace Caser pala. Tito Pabs, full pack na po, sabi ni Inang TV. Hops, tapos na si Harold Julian. Maiksi lang naman yung video kasi niya eh. Hop, dito naman tayo kay Grace Caser OFW Vlog ulit to. Like number 2 na ako. Nakasubscribe na po sa'yo, Ate Grace Caser OFW Vlog. Manood na lang po ako. 3 minutes and 37 seconds. Next po na pin. Next na pin si naipin ko na ba si Harold? Si Harold naman, si Harold. Yan. Si Harold naman tayo. Maliit pa yung bahay ni Harold. Don thumbs love, my friend from Daily Food for the Soul, Team Jesus. 0 Houston, Texas, USA. Good morning, Tam sa kabayan. Balikan ko po kayo sa bakas nyo. Medyo busy lang sa work po from Benjamin na Igan. Here, sir. Paharang mo na from Yumaji Channel. Dan po sa nakapinaos from Harold Julian Vlog. Tambay lang ako kaibigan Tonying. Busy sa trabaho. Sige, salamat sa patambay. Yumaji ma'am. Morning po. Tito Pabs, so okay lang host. Dito lang po, salamat from Tito Pabs. Yun, tapos na rin ng isa oh. Nakakalimutan ko. Tapos na ako Tito Pabs oh. Oh, Harold. May ads na agad si Harold oh. Harold oh. Dikit ko na rin Harold ha. Like number 13 Harold oh. Matapos na Ate Grace Caser. Hoy, BCB na oh. Magdikitan na po, magdikitan. Para happy lahat. Yun, may bahay ka. Ay, may bahay. May moderator ka na po at Ate Lady D channel. Sorry kung nahuli ah. Hayos, tamsakdan. Kita ko na ang magiting na Ginoo. From Yumaji channel. Sino yan Ate Yumaji channel? Kuya, salamat sa pag-attend sa LS ko from Lady D.
Okay na problem, basta yung pang fruit salad ko, Ate Lady D. Okay na yun ha. Bababahay, Ate Lady D. Tapos na po from Harold Julian. Palablab Premier. Sige, sunod si Ate Merly sa Premier pala. Salamat tos from Tito Pubs. Mr. DIY, dana po sa'yo from Kuya Bro. Harang pos, may galab shoutout from Margis TV. Tamsak Dan Tito Pubs, Bongbong Marcos, Pasokli House. Yan, matatapos na Ate Grace Casero FW Vlog. Yan, magdikitan po Harold at saka Margis nag-drop ng bahay and Inang TV. Tito Pubs, tapos na daw, sabi ni Ate Miralisa, Pasokli. Salamat po host from Harold Julian Vlog. Tito Pubs, dikit na po account ko na to sa iyo. Maya, idikit comment ko mamayang gabi po. Salamat from Landa di Magiba. Nakapindan from Margis TV. Tito Pubs Dan, galing naman yan ng lyrics, pati voice from Kuya Bro. Thumbs Love 40, watching with ads from Team Jesus 02 Houston, Texas, USA. Ate Beats, salamat po Ate Beats. Tito Pubs, full pack na po from Inang TV. Harang ulit, sabi ni Inang TV. Margis TV Dan, full pack from Jason C. Vlog. May jacket ka na, may moderator ka na, kaibigan Rodrigo Santos. Hello kapatid, kumusta? Tusok, may galab shoutout sa lahat from Rodrigo Santos. Harang from Manidong Vlogs. Kuya Bro Dan Pasokli House from Ate Meryl sa channel. Harang daw, may galab shoutout host. Ibaba mo lang ulit yung ano mo Ate Meryl sa Premier ha. Basahin ko lang to. Kuya Bro Dan full check from Jason C. Vlog. Jason Vlog Dan from Harold Julian Vlog. Inang TV nag-drop ng bahay. Kuya Bro full pack na daw. Pabalik daw Kuya Bro si Inang TV. Tito Pubs, meron sa channel, Dan Paul sa Pfizer vaccination. Harang from Rodrigo Santos. Salamat po idol from Harold Julian. Mega love sa Ate Merilisa from Gagamrag TV. Danos dong sa gupit mo, sa sarili mo from Ate Merilisa channel. Mega love sa Gagamrag from Merilisa channel. Bigi si Miss Lynn Espanyola, Harold, OTW salamat from Jason C. Vlog. Salamat tos, Tito Pubs from Merilisa channel. Lady D nag-drop ng bahay. Palablab na po si Lady D. Thumbs love host, good morning. Mega love shoutout from kaibigan Shirley. ODW sa nakapin from Ate Meralisa. Nasarang pa ako from Shirley. Good morning. Mga lods, padikit at pabaka, salamat. Magdikitan po, ayan po si kaibigan Gagambrak, nag-ELS din po yan. Marami din pong banana yan mga kaibigan, kaya lablabin nyo po. Dikitan nyo po, ikalimbangol nyo po. Host, patamsak sa premiere ko from Jason C. Vlog. Oh, sige. Oh, nawala na pala yung mga ano. Tapos na kayo, Ate Merel, sa baba nga po ng premiere mo. Nasaan yung premiere natin may release ha? Yan sa premiere po tayo natin may release sa premiere. Premiere po tayo natin may release sa premiere. Mega love shoutout bro Martin Rivera ng YT Shirley Yahoo. Jason C. Vlog, bigi. Sunod ka, Jason C. Vlog ha, yung premiere mo ha. Dapat kanina, binaba mo na ganyung premiere. Iba yung binaba mo kanina eh. Grace kasi FW nag-drop ng bahay. Gagamrak, mega love shoutout sa'yo. Dito pa ako sa labas, harang pa. May harang pa. Pindutin mo lang Shirley. Pindutin mo yung button dyan sa tabi para makapasok ka agad. Kaibigan Shirley, kung di ka pa nakakapasok. Harold, Julia, dansa at takmo pasukli.
Like number 77, oh, ate. Premier ba to? Ate Marilis, hindi naman premier, ah. COVID-19 vaccine. Dan Pfizer. Oh, like number 78, pangalawa. Salamat sa Philippine House. Tamsak dan sa nakapin. Oh, pangatlong like, Ate Miralisa, pangatlo. Subscribe ko na din, oh. Di pa nakasubscribe. Like number 80. Magdikitan lang po, magdikitan, ha. Harang Ate Miralisa, oh, nakasubscribe na, oh. Napanood ko na pala dito yan, oh. Pasukli na lang po sa mga binakasan ko. Salamat. Panoorin ko lang, nasa harang. Apat ang pinapanood ko kay Ate Miralisa, kay Ate Miralisa sa kanyang vaccine Pfizer. Magbalikan po, ah. Tamsakdan po sa nakapin from Shirley. Mega love shoutout, Idol Shirley from Harold Julian Vlog. Premier ko mamaya po, patamsak lang po, salamat. Kay Ate Lady D po tayo, huwag niyo pong kalimutan si Ate Lady D, ah. Bata pa po yung channel niya. Pasukli na lang po sa mga binakasan ko, salamat. Igan, work na muna ako from Gemini. Sige Igan, work muna. Salamat Igan, salamat. Harold Julian Vlog, mega love shoutout. Nag-play lang ako, harang mo, from Gemini Vlog. Salamat Igan Gemini, ha. Thumbs love 45 my friend, what's ad from Tita Beach Travel with Jesus Vlog. Okay na yung premier ko, may thumbsak na para madikitan ko ng maayos, kaya yan binaba ko. Hey, sige, okay lang Ate Miralisa, no problem. Dan Lady D channel from Lord Julian. Sunod ko lang dito si Ate Lady D, ah. Ate Lady D, ah, yung aking paprutas ay pang ano dyan, ha, tawag nito, pa-fruit salad ko dyan, ha, sure na yon yung aking sagot doon. Busy na ako kaya bigyan na lang ako Igan. Sige Igan, salamat Igan, salamat. Shoutout sa 18 viewers, 45 thumbs up. Si Pilong ko nga pala, si Ate Regina. Wait ka lang Ate Regina, wait lang po, ah. Kuya bro, nag-drop ng bye. Jason C Vlog, DDD channel, Dan Pulpak. Manood po, manood po mga kaibigan, ha. Ulitin ko po, manood po tayo. Wag po yung puro Dan lang, ha, puro Dan para maka... Salamat kuya. Kuya, isa pang hula. Isa pa pang hula. Ay, ibig sabihin dalawa lang yung nahulaan ko doon. Ate Lady D. Dalawa lang ba yung nahulaan ko doon? Sige, mag-iisip ulit ako. I-reply ko ulit yun. 2-3 to. Galing talaga boses ni host Shirley. Dana po sa song nyo. Kuya bro, OTW. Marami nagaya sa'yo. Ha ha ha. Lady D, from Lady D channel. Marami nagaya sa'yo, ha. Marami bang gumaya? Tayo dyan. Ibig sabihin, dalawang prutas lang yun na natsambahan ko doon. May isa pa pala. Sige, i-reply ko ulit mamaya. Okay lang, tambay lang. 3 channel ko, from Ate Regina. Pilong kong Dan po, sabi ni Jason C Vlog. Ganda pa ng ano ni Ate Miralisa. Saan mo nabili yan, Ate Miralisa? Yan, face shield mo. Kuya bro, hashtag Jason Vlog, Dan po. Nandito ang Ate Miralisa. Ang ganda ng face shield niya, oh. Para siyang paro-paro.
Diyos. Sa panghula ko daw. Lady dating dikit sa premiere mo. Sige, magdikitan lang po. Nanonood lang ako kay Ate Miralisa. Matatapos na oh. Sunod ko si Ate Lady D. Na itatamsakan. Inang TV, out mo na ho. Salamat host from Inang TV. Naayudahan na ba kita Inang TV? Pabangan mo na ng bahay bago umalis. Naibahan mo na. Ay, naayudahan ko na pala. Makakalimutan kasi ako mga kaibigan. Siyempre, sa sobrang dami naman, hindi ko na matandaan. May Regina BTV channel, bigi-bigi. Salamat Regina. Salamat Inang TV sa pagpunta, kaibigan Inang TV. Kain lang ako kuya ha, 7 PM namin dito. Sige po Ate Lady, sige. Salamat sa dalaw, nagsukli. Dalawa nagsukli. Salamat sa dalawa nagsukli. Hintayin mo lang kaibigan Jesus si Vlog. Yung iba kasi nasanay nang magsukli ng medyo matagal. Kaya hindi agad nagsusukli. Ako, nagsusukli agad ako. Pag sinabing sukli, sukli agad. Host, kapag may dumikit sa akin ngayon, babalikan ko ng 7 host from Harold Julian Vlog. O yan o, kung sino daw dumikit kay Harold, may 7 daw. Okay lang kuya, salamat. Okay lang kuya, from Ate Lady D channel. Inang TV, ganda ng City Hall. Oo nga pala, City Hall nga pala yun. City Hall ng Tagum. Naalala ko na, buti sinabi ni Ate Miralisa. Inang TV, ganda ng City Hall. Pasukli po. Miralisa, tamsak at with harang kaibigan. Miss Lynn Espanyola, o may diamond. Harold, done na ako sa'yo. Yan Haroldo, ibigay mo na yung 7 kay Ate Miralisa channel. Done na daw sa'yo. Ay, palit na pala sa nakapin, palit. Dito muna ako kay Ate Lady D. Babangan na ba Ate Lady D? Tapos na oh, nasa harang na ako Ate Miralisa oh. Itong isa nasa UNTV na. Baba Ate Lady D, yun. Thank you. Yung patapos na rin to. Oh, unang dikit Ate Lady D oh. Unang dikit. Magbabakas lang po ako, magbabakas. Like number 7. Nakasukli na ako, Miralisa. Bakit yan naantok ko yan? Napuyat ka ba? Oo nga, napuyat ako. Hindi ako nakatulog naman kanina. Oh, premiere po yan, premiere. Madaling tamsakan. Magbabakas lang ako, Ate Lady D ah. Yun, nandito na si ano, nagbakas na si Jason C. Vlog, Margie Garcia, Ate Miralisa. Oh, from TM, basta from TM sa akin yan. Yung 7 ko Harold, huwag kalimutan na, ayudahan din kita. Yun, patay ka dyan, sinisingil ka na Harold. Pero may mga legit na banana din yan si Ate Miralisa. Yan o, kulot channel o, Ate Lady D. Basta may TM, ako yun, Tunying Maksam. Pangalawang subscribe o, Ate Lady D o, tawang-tawa si Jason C. Vlog o. Salamat po. Ibigay mo na yung 7 mo. Like number 9, may dumikit na uling isa. Babakas uli ako ha.
Yan na, from TM lang ha, Ate Lady D. Ibig sabihin, Tonyo Maksam. Pangatlong ayuda, Ate Lady D, oh. Pero nakadikit na pala sa'yo, nakadikit na sa'yo to. Like number 10 tong hawak ko. Yan, tatlo po yan na magkakasunod. 4. Kulot Channel, Anthony Sarilla, Pax Max. Tapos natin may release, oh. Ma'am Regina, mega love shoutout po sa iyo from Miss Lynn Espanyola. O, Ate Lady D, oh, dikit ko na rin, oh. Like number 12. May mga nag ano na, may mga nag thumbs up na pero hindi nagbakas yung iba. Yan, 4 po yan na nakadikit, 4. Salamat tos from Ate Meryl sa channel. Sir Dong, tinapos ko po harang ng video mo from Miss Lynn. Shirley, may galap shoutout. Kuya Bro and Ma'am Serisa from Kuya Bro. Jason C. Vlog, baba mo ng premiere mo, Jason C. Vlog. Salamat po from Lady D channel. Okay, thanks Harold. Nood lang po ng 3 minutes bago dikit para sure dikit. Opo, Idol Miralisa, hintay ka lang. Hintay ko na lang kapatid ko kasi sipi ko na sa isa andon pa sa kanya. Okay. Nasa harang pa Manoy. Kuya Bro Mamsi, good morning. Mega love shoutout po. Okay Harold, no worries. Mamaya, bigay ko 2 ayod ako. Ma'am Regina, mega love shoutout po sa'yo. Mega love shoutouts, Ma'am Regina. Kay Lilo TV, mega love shoutout and bigi. Host, tambay muna, luto muna from Ate Miralisa. Sige. Luto muna kayo, luto muna, kain muna. Mega love shoutout at Lady from Miralisa channel, Miss Hugot Official. Mega love shoutout to Ate Lady D and Miralisa from Hugot Official. Mag-comment ka lang Idol Miralisa from Harold Julian. Hello sa aming gwapong host from Lulu Macaraog. Mega love shoutout po Pastora. Paki-subscribe naman po itong Lulu Macaraog mga kaibigan ko. Ayun po, nag-drop po siya ng link. At sa paki-comment po at saka pakilagyan po sa dulo ng Tonyo Maksam para alam po ng aming Pastora na galing po kayo sa aking live stream. May kisuyo po ako, pakisuyo po sa aking Pastora. Harang 3 binali ko sa dumikit. From Phil Hong Kong. Lady D channel, process pa lang. Ay, process playing now your upload video. Just 3 ingredients. 30 minutes play. Tapusin ko para di mababaklas. From Shirley. May kisuyo po ako sa Lulu Macaraog. Salamat tos. Wala pong anuman Pastora. Mamaya po ibibing ko po si Pastora. Salamat po lahat. Balikan ko po kayo. Tamsak lang dikit. Lady D channel ito. Harang pa ako. Promise Hugot Official. Nagkapi ka na ba host? Opo, nagkapi na po. Kanina lang Pastora. Nanyan po ba kayo sa church? Miss Lynn Espanyola. Nag-diamond. Kumusta ka ba yan? Nagkalamansi ka ba? Hindi ako nagkalamansi kabayan, nakalimutan ko. Pero medyo okay na. Nawala na medyo yung aking ubo. Pero salamat. Ginawa ko yung nagpahamog ng soft drinks. Pero salamat kay kabayan ha.
Shoutout sa 15 viewers, 46 thumbs up. Salamat, salamat host from Pastora Lulu Macaraag. Lulu Macaraag, OTW na. Yun, salamat Jesus si Vlog. Pakipanood ng video kaibigan Jesus si Vlog ha. Yun na, nag-abala. Nag-abala pa si Ate Lady D, oh. Galing Canada to, Canada. Salamat sa $5. Ate Lady D. Salamat po lahat. Babalikan ko po kayo. Tamsakdan. Tamsakdan, Kuya. Lady D. Channel ito. 3 arang channel ko. Haha. From Ate Regina. Dan Lulu Macaraag from Harold Julian Vlog. Pakilagay sa ano ha, sa dulo ni Lulu Macaraag na Tunying Maksam. Ay okay kabayan, good. From Secretary Agamir. Salamat kabayan Agamir ha. Lady D Channel, Dan po, sabi ni Kuya Bro. Lady D Channel, salamat ulit sa $5 na palipad mo kaibigan. Ate Lady D. Ito na yata yung pang ano ko ha. Ito na ba yung pang ano ko, pang tawag nun? Pang fruit salad. may premium na agad ako pang fruit salad oh. Binigyan na agad sa akin ni Ate Lady D oh. Tama kasi yung hula ko sa kanyang pahulang prutas eh. Harang from Dandeo Mix Vlog. Like 47 from Dandeo Mix Vlog. Salamat din po from Lady D Channel. How to change tire? Sino ba ito Ate Lady D? Kalimutan ko na. Good morning po host. Make a love shoutout from Joyce Vlog 3. Love you host. Thanks sa walang sawa mong pagsuporta sa channel ko from Ate Regina BTV channel. Love you din po Ate Regina. Jason C. Vlog, Biggie. Sana all may napapalipad from Jason C. Vlog. Dan Harang. Kulang yan pang fruit salad kuya from Lady D Channel. You know, may pang fruit salad na ako. Dadagdagan pa daw yun Ate Lady D. Wag naman ngayon sa Pasko na Ate Lady D. Hindi ko pa nga sinasabi ko yung tama yung hula ko yung sa 3 prutas eh. Host, may nag-unsub kaagad sa akin. 3 ang nag-unsub. Paanong 3? Sino ba yun? Sino yung nag-unsub? Hindi nag-unsub yun, kaibigan. Baka naglagas lang uli. Meron pa sa Pasko. From Ate Lady D. Yan sa Pasko na lang para happy ang Pasko natin lahat. Bang sabihin mo, ako nga lang kahit hindi na yung ligtas, ang pusapong nagligtas, kaya okay lang. Kaibigan kaibigan Harold Julian, hayaan mo lang yung lagas na yan. Ako kahit di ako nangingisda, pero pumupunta ako sa live. Magdadrop ako ng link 1 beses lang. Pero everyday may nagdadagdag sa akin ng 10 banana. Halos everyday. Kaya kayong mga wala pang hindi pa monetize. Para hindi naman kayo ma-disappoint. Mga kaibigan, tip ko sa inyo para hindi po kayo ma-disappoint dahil hindi pa naman kayo monetize. Hayaan nyo po yan lagas na yan. Kasi pag na-monetize na po kayo at naging katulad nyo na po ako na monetize channel na, kahit di po kayo mangisda, idadagdag po ni YouTube yan yung mga linalagas po sa inyo. Ako po everyday lagi may 10. Pero hindi pa ako nangingisda. Pinagdadrop ako ng link. Pupunta ako sa live stream. Pero pag minsan di ako nagdadrop ng aking link. Hindi naman everyday, pero 10 dagat. Meron talaga. Pag minsan naglalagas din 2-3. Minsan magdadagdag ulit 10. Kaya huwag kayong ma-disappoint sa mga nalalagasan dyan. Laban lang. Laban lang tayo. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Ganyan talaga.
Kami ni Manay Dong, si Manay Dong Vlogs. Dati kami niyan, lagi kaming reklamo. Manay Dong, ayaw ko na. Ay, lagas na naman. Sige po host, laban lang ha. Harold Dulyan, laban lang. Huwag kang pabayaan mo yung lagas na yan. Basta pag nalagasan ka, basta mag-clear list ka ha. Harold Julian ha. Mag-clear list ka lagi. Pagkatapos ko mag-live, clear list ka, punta ka ulit sa ibang LS. Huwag mong intindihin ba na nag-unsubscribe sa'yo? Hindi nag-unsubscribe yan. Tapos na po kay Ate Lididi. Tingnan ko nga kung ilan na yung nag-ano kay Ate Lididi. 13. Walang mga nag-comment oh. Ang naandito lang is si Margie Garcia, Jason C. Vlog, Ate Merel sa channel, like number 6 siya. Tapos yung sa akin, si Kulot, like number 7. Tapos si Anthony Sarilla, like number 9. Tapos si Pax Max, like number 10 sa akin yan. Tsaka si Ate White, like number 12. Pero like number 12, 30 na yung ano niya, like niya. Paki-like naman, kay Ate Lady D. Yung gusto pong manalo, ito po link. O yan pala, yung gusto na manalo ha. Ipin ko nga muna. O yung gusto pong manalo, yan po yung link ni Ate Lady D. Pang fruit salad. Hulaan nyo lang po kung ano yung 3 prutas na binili ni Ate Lady D. Ako nahulaan ko na eh. Kaya binigyan ako ng pang salad. Joke. Premier. Dito na ako sa premier ni Lanten. Lanten dito na ako sa premier mo. Kabsat. Ay, tapos na pala ako dito, Kabsat. Teka lang, dito muna. Kabsat like number 53. Like number 53. May bakas na dyan, si Kulot Channel. Magdikitan na po, like number 56. Marami na agad nag thumbs up. Nandito na rin si Jason C. Vlog, si Ate Miralisa. Masipag kasi to si Jason C. Vlog pinapabili ba ko nitong bata na to eh. Dati 400 lang yan si Jason C. Vlog, mga kaibigan, yan si Jason C. Vlog. 400 lang yan. Nangangarap siya na mag 500 yung kanyang subscriber. Nito lang yan ito. Sabi sa akin, kaibigan to Nying, mag 500 lang subscriber ko, tuwan-tuwa na ako. Pero ngayon may kit 1,000 na siya Pinabilib niya ako. Subscribe ko Lantin. Tambay lang muna kaibigan. Tony Maxam from Atite Remix. Biro mo ano naman siya 1,040. Kagabi 1,000 1,030. Kuya Tony, ingatan muna ako. Alaga muna ako anak ko. Sige. Sige, Ma'am Serisa, sige, Kuya Bro. Magaling si Kuya Bro. Dikitan niyo naman si Kuya Bro. Kasi bata pa rin to eh. Back to your house. May 2 blessing ako. Yun, may dumikit na kay
Kay Pastora. Tapos na kayo sa link ni Ate Lady D para mahulaan nyo kung ano yung pinapahula niya. Excuse. Salamat po ulit Ate Lady D ha, sa yung palipad ha. Salamat sa 50 thumbs up. Salamat sa 14 viewers. Dandeyo pala, si Dandeyo. Ay, si ano pala to? Dasidilyo Family. Oh, subscribe mo na sa'yo. Dasidilyo Family. Si Danami Huyo yan. Oo nga, subscribe mo na sa'yo to. Isa oh. Ito pala yung bago niya sa anak niya pala to. Kaso may harang na agad. Oh, ito pa, oh, Dana May. No problem kuya, salamat din. ODW Terimix, Jason C. Vlog, kapatid, dan sa'yo. Like number 95 na Dana May, oh. Skip ads ko nga muna. O, ayan, oh. Jason C. Vlog, Dan full pack. Ito nakasubscribe na Dana May, oh. Nakalike na rin, oh. Panoorin ko lang. 5 minutes lang naman. Yan, magdikitan po yan. Maganda na babasa ko yan. Nagdidikitan eh. Nagsusubscribean po lahat. Dana May, dikit ko na rin to Dana May, oh. Like number 96 ako. Oh, like number 96 to. Ito naman ang katinatay ko. Tatlo, Dana May, tatlo. Oh, bali apat, pang-apat to. Mega love shoutout sa lahat ng kapatid ko dito. Di ko na kayo isa-isahin. Oh, sa tama nga naman. Yan, napakadikit naman dyan sa ipinin ko. Sa aming pastora. Pastora Lulu Makaraog. Okay Harold, no worries. Mamaya bigay ko 2 ayuda ko. Dan sa premier na nakapin from Anidong Vlogs. No problem kuya, salamat din from Ate Lady D Channel. ODW Remix. Jason si kapatid, dan ako sa iyo sa mga alaga mo sisiw at goldfish. Jason si Vlog, Dan Pulprak from London Vlog. Official, saan bahay mo? Bahay mo daw ugot. Baba ka na bahay hugot. Para di kita kan Jason si Vlog. Mega love shoutout sa lahat ng kapatid ko dito. Di ko na kayo isa-isahin. Premier ko po mamaya. 11 AM palablab po. Yun, 11 PM. 11 AM pala. No oras na ba? Yun, malapit na. Lantin. Ano mga lantin? 11. Official. Dan salamat from Jason C. Vlog. Haram from Dan DMX Vlog. Dan Teresa Heritage mo. Kang 72 like from Ate Mirel sa channel. Baba ka nga muna kay Lilo ng bahay. Kay Lilo TV ba mo ng bahay mo? Host, magpaalam na po muna ako. Tawag lang po ko. Salamat po. Baba ka muna ng bahay kay Lilo. Bago ko umalis. Landing vlog, thumbs up sa premiere niyo po, host. Nasa harang pa ako from Dandeo Mix Vlog.
Bom dia amigo. Mega love shout out si Ciro Sosa Sosa. Like my friend, si Ciro Sosa Sosa from ano nga bang bansa to si Sosa Sosa? Saan nga bansa to si Sosa Sosa Maris? Ay Brazil, yun, Brazil. Si Ciro Sosa Sosa is from Brazil. Shout out my friend. Thank you for coming to my live stream. Todo Berm amigo. Todo Bim amigo. Yes amigo. Thank you amigo for coming to my live stream. Yun kay Lilo. Salamat kay Lilo, salamat. Puntahan ko yan. From Brazil with thumbs love. Ay thumbs up. Excuse lang po, inom lang ako ng tubig. Pakidikit naman po kayo sa nakapin kay Lolo Makarog. Sa hindi pa po nakadikit yan, ang aming pastora po. Dandayo and si Ciro Sosa Sosa, please subscribe to Lolo Makarog channel. Excuse lang, inom lang po ako. Sisimun na sisimun naman. Ayun balinan? Oh, balin. Sisimun na sisimun naman eh. Bakit na. Pay ka na. One. I deliver just the bite. I like. Duwa ka dyan ito. Buwan mo na pati ka ng tulong. Dito nga na bakilan. Bigyan mo ko yan. Mayroon pa nga, lima. Tama na yan? Ay, tatakain mo na eh. Men, kita kami din ng sinusaita. Ate, ito lang ah. Garawin na. Ang mga tao no muna ngawat na garawin na lang. Na? Sige, ay kaya kalabaw lang. O, siyempre makita mo na kayo na ito. O, pati mo nita. Harap ako na ako. Di ba laot na kalabaw ay magkana kalabaw na yan. Makita lang. Sige ang kanta, live ako. Yun, tapos na. Sorry po, sorry. Nandito na uli ako, Desadillo. Lolo Makarag, Dan Dikit, pasuklin na lang po, sabi ni Dandeo.
O, babalikan po kayo niyan ng aking pastora. Pastora ko po yan. Kaya, magbabalik po sa inyo yan. Thank you po, Lady D Channel from Lulu Macaraag. Host, bakit di ko ma-search si Lady D Channel? Ayun na lang po at pastora o pastora. Yung binaba po ni Lady D, i-click nyo lang po yan. Pastora. Pababa nga po ate Lady D ulit. Nag-comment na po ako kay Madam Lulu. Press nyo lang po sa comment ko or Lady D Channel. Hudos, lalabas po link ko. Opo, pastora, di ba yung comment po niya? Yung comment ni Lady D. Click nyo lang po yan, yung may link. Lalabas po yung pinaka-main channel ni Ate Lady D. Challenge o challenge? Idikit ko sa ito challenge o challenge? Nasarang ako challenge, nasarang. Like number 16 challenge. To matagal ko ng kaibigan to si challenge. Ito challenge, so nakadikit na oh. Panoorin ko lang. Wow, pinangat to, pinangat. Binakol pa lang tawag nila dito, binakol. Yun, isa-isahin ko ng dikitan ngayon mga kaibigan kasi tapos na ako mag-ayuda sa mga bago. Challenge, so nakadikit na rin challenge oh. Panoorin ko na lang, nasa harang kasi. Like number 18, 16, 17, 18. Ito pa challenge oh, ipanood ko na rin. Asan yun? Pang 19 na challenge oh, pang 19. Panoorin ko lang yung ano, binakol. 9 minutes. Pinangat sa amin tawag dyan. Dito na po ulit ako from challenge. Dulo, dan na po from Manidong Vlog. Salamat. Manidong, pakidikit nga yung mga ano mo dyan, Manidong. Yung mga, tawag nito. Yung mga banana mo dyan, Manidong, padikit na nga din po dyan. Kay Pastora Lulu Macaraag. Walang boses, Manoy. Thank you po from challenge. No problem, challenge. Tito Pabs, Dan, dikit na sa'yo. Sukli na lang po from Dan Day of Mix Vlog. Harang ulit ko ito niya, Promise Sugot Official. Dan Dio, si Dan Dio, pakidikitan naman si Dan Dio. Tusok Dan House from Bibs Subista. May galab shout out, kaibigan Bibs Subista. Salamat sa 53 thumbs up. Salamat sa $4.17. Galing kay Ate Lady D, ang pangsalad ko. Please drop your link again, my friends. Si Zero Sausa. Mega love shout out to from Beb Sabesta. Please drop your link, Tusok Dan House. Baba kayo ng bahay. Binalata ng steam ng gabi. Pinangat ang tawag sa amin ito, kaibigan. Binakol pa yan, binakol. Dan DMX Vlog, nag-drop ng bahay, and Tito Pabs, and si Zero Sausa. Tapos karne. Nalagyan ng karne yung ano. Tapos alamang. Binakol pa lang tawag nila sa kanila ito. Alamang, hinugasan ko ito ng isang beses para mabawasan ng alat. Onion, garlic, ginger, siling labuyo.
Salamat Tito Pubs from Danday MX Vlog. Yun, salamat. Magbalikan po tayo, magbalikan. Dito lang po ako kay dito lang ako kay Challenge, mga kaibigan. Saglit lang yan. Tito Pubs, naayudahan ko na si Tito Pubs, si Dandayo. Pero bago matapos, titingnan ko pa po yan kung naayudahan ko na po kayo. Manidong Vlogs, Biggie, and then DMX. Si Manidong nga pala, hindi ko pa napipin. May premiere ka Manidong? Pababa nga Manidong. Thank you po Lady D Channel. Napin na ba kita Dandayo? Pin ko nga muna si Dandayo. Yan o, kay Dandayo naman tayo, kay Dandayo Mix Vlog. Ayun. Dapat pinaikot yun, pinaikot mo Salamat kuya from Dandayo Mix Vlog. No problem kaibigan Dandayo. Maya, tingnan ko kung naidahan kita. Naidahan na ba kita? Please subscribe naman kay si Zero Sausa mga kaibigan. Nagbabalik yan, mabait din yan si Zero. My friend from Brazil. Si Zero Sausa. Gawin ko nga yung binakol na yan. Sa amin pinangat ang tawag yan Bibinakol. Pinangat. Shoutout sa 3 viewers. Sino po kayang 3 viewers na yan? Meron na po tayong 108 minutes. Magto 2 hours na. Tamsak Idol, guwapo host. Ano to? Tamsak Idol, guwapo host. Good morning from Dudes TV Vlog, Alagad. Lolo Macaraldan from Bibsubista. Yan, basta magbakas lang kaibigan, Bibsubista. Panoorin ko lang tong binakol. Dudes Alagad TV. Dudes TV Vlog Alagad. Nagbigi-bigi and Dandayo Mix Vlog. Magdikitan ba? Magdikitan. Mega love shoutout sa 5 viewers. 53 thumbs up. Daming harang. Daming harang. May pinglakson. Gutom na ako May grab shoutout 7 watching kay Tony Maxam. Lifestyle, travel and vlog. Yan, okay na sinalang na. Yung isa kumukulo na Yan tatlo yan kaibigan. Challenge. Gawin ko nga din to dito sa amin. Pinangat. Yan, meron na po tayong 111 minutes.
Salamat po sa 53 thumbs up. Dudes TV Vlog alagad, baba rin ng bahay. Nanonood pa lang ako, nanonood pa ako. Salamat sa pabigi-bigi niya dyan. Yun o, kumakain o si Jalens o. Dan DMX Vlog, bigi-bigi, and Dudes TV Vlog agad. Tatandaan ko nga to si Dad, si Danday at saka si Dudes. Work mode Idol Tanying, sorry busy. Baba ka ng bahay mo kahit busy, kaibigan. Dudes TV Vlog, baba ka ng bahay. Yan, tapos na oh. Lobat na rin oh. Tapos na oh. Dudes TV Vlog oh, nandito ko, Dudes TV Vlog oh. Unang ayuda kaibigan Dudes TV Vlog. Unang ayuda uli kaibigan Dudes. Like number 108. Ito nakadikit na sa ito kahapon. Bib Subista, Dan DMX Vlog Dan. Bib Subista, baba na ng bahay, Bib Subista. Bib Subista. Baba ka na ng bahay mo, Bib Subista. Tinulungan ko ang delivery ng taga Food Panda. Nasira kasi, umusli ang pito. Yan o, tapos na rin o, Jalens. Yan o, Dod Subista o. Dikit ko rin. Pangalawa ulit. Kaibigan Dod Subista. Like 114. Teka lang, matatapos na to. Nandiyan ka ba, kabayan? Agamir? Tingnan ko nga. Ano ko nakadikit na to sa Edod Subista kahapon pa. Nidang kita kahapon, di ba? O, nakadikit na nga. 140 na. Meron na. May like na. Dito naman ako kay Bib Subista. Premier ko, 11.05. Oo nga pala, 11.05 nga pala si Lantin. Bib Subista oh. Fixing the light decor from Bib Subista. Premier pala to, Premier. Premier din pala yung kay Bib Subista. Pakisuyo naman. Madali lang pong tamsakan yan. Like number 1 pa lang ako. Ano lang pala yun?
Bib Subista pangalawang digaw. Thumbs love number 54 from Madil Kudal. Mega love shoutout kaibigan Madil Kudal. Salamat na andito na sila. Nagpupunta na uli yung aking mga viewers. Yan, may nakalagay dyan ha. Bib Subista. Galing kay Tunying ha. From Tunying Maksam. Dito lang ako kay ano, matatapos na. Kay Dodge TV Vlog. Kay Lantin po ha, kay Lantin. Ipipin ko po may kay Lantin ha, 11. 11 ko po ipipin. Puntahan po natin lahat po nang naandito. Puntahan po natin yung kanyang premiere. Para kung sakaling kayo din po ang abutan ng premiere dito sa aking live stream, ipipin ko po para puntahan po natin siya sa kanyang live stream. Baka sakaling saglit lang po yan, saglit. Pangatlo, kaibigan Bib Subista, pangatlong ayuda. Paano naman po ng premiere ni Bib Subista? Ako pa lang po naandito, like number 3 pa lang. Magtulungan po tayo mga kaibigan. Oh, sa akin lang po, sa akin pa lang po yan, 1 2 3. Yung nakabakas po yan, sa akin pa lang po yan, 3. Pakisuyo naman po sa premiere ni Bib Subista. Napakadali lang po mag-thumbs up sa premiere. Hindi na po kayo manonood. Yan na malapit na Dodge TV Vlog. Kaya tapos na Salamat host. Dito pa din Kuya Tunying from Miss Hugot Official. Baba ka rin ang bahay mo, Miss Hugot. Manay. Pang-apat, Bib Subista, pang-apat. Like, ay meron na, may like number 6 na ako. Nandito na si Lantin. Oh, 5 na po kami dito, 5 na si Lantin. Pakibalik naman Bib Subista sa premiere ni kaibigan Lantin. Kakatapos lang maghugas from Dandia Mix Vlog. Lantin Dan from Bib Subista yun. Thank you very much. Salamat. Salamat sa mga pakikipag-cooperate. Magtulungan lang po tayo mga kaibigan. Pare-paras po tayo aangat. Lahat po tayo maghilahan pataas para po lahat tayo maging monetized channel. Pag mayroon po diyang premiere, pag may link na binaba, subscribe nyo. Wag na po kayong magpipili. Wag nyo na pong piliin. Kasi yan po ang hangarin po natin lahat, na lahat tayo magtagumpay. Ako po pag may nag-ano diyan ng link, pag minsan nag-aayuda pa nga po sa ibang live stream. Di ko pinagkakait ang aking banana.
Kung sino road to 1K dyan, road to 1K, papagraduate natin. Mga idol, maya ko na kayo suklian ha, busy pa. God bless you all from Dodge TV Vlog. Okay, no problem, no problem. Nagugutom na ako. May handaan nga pala kaming pupuntahan. Kasi 40 days na nung pinsan ni Mrs. na namatay. 40 days. Ay, sunod-sunod nga yung ano dito sa amin. Invite kami, invite. 11. Ipipin ko po yung ano ni kaibigan Lantin ha. Puntahan po natin. Pasupport naman kay Dandio mga kaibigan. Dandio, palitan mo na kita Dandio ha. Ipin ko naman si Bib Subista kasi premiere lang yun sa kanya. Madali lang yan. Si Manidong pala, Manidong. Okay, host. Yan, shoutout po sa 10 viewers, 55 thumbs up. Teka lang po, pastor. Siguro to package. Kala ko may package na naman, may unboxing na naman. Host, paano ko malaman na nagbigay na sila ng ayuda? Sama ako. Saan kayo punta kasama Lady Baldo? Kaya ano po, yung ano, pastora? Yung pinsan po ni Mrs. na nagka-cancer po. 40 days na po ngayon. May konting handaan. Yung nandun po yung pinag-pray natin nung minsan. Tito Pabs, Pib Subista, dikit na sa'yo, Paul sa premiere. Mega love shoutout po. Ate Rowena Tiranya. Dan DMX Vlog, Lantin OTW. Back with ads from Ate Beats. Ano po yun na pastora? Basta po magdadagdag po yung ano, magdadagdag lang po yung inyong subscriber pag nag-ayuda sa inyo. Good morning. From Ate Rowena Tiranya, back with ads from Team Jesus 01 Houston, Texas, USA. Tito Pabs OTW from Bib Subesta. Dan DMX Vlog, Bibs OTW. Yan, maganda, nagbabalikan na agad. Basta manood lang po. Panoorin niyo po yung video para hindi po malagas. Katulad po ng ginagawa ko, na pinapanood, pinatapos ko po. Tapos mag-comment po kayo, mag-comment. Ako po hindi na po ako nagko-comment kasi backup cellphone ko lang naman to, backup account. Itong ginagamit ko, kaya hindi na ako nagko-comment. Kay Lantin, tapos na yata kay kaibigan Lantin ha. Teka lang, tinan ko nga. Oh, tapos na nga pala. Tapos na pala, tapos na. Bib Subista, Dan Sapi. Bag, thumbs up na ako sa trainer mo. O thumbs up sa premier po, salamat. Salamat po guys sa pagbisita sa maliit.
Very cute na house. Permission to live. Cooking time. Sige po, Pastor Makalag, salamat din po sa pagpasyal kay Tunying Maksam. Salamat po, Pastor, ha. Ate Rowena Tiranyo, isang thumbs up. Like number 36. Like number 43, marami na ganun thumbs up, ha. Night number 44. Subscribe na rin, Ate Rowena Tiranya. Sandy Tiranya pala. Yun, kasi naka-thumbs up na pala to. Sige lang po, sige lang. Salamat po guys sa pagbisita. Welcome po from Pastor Lulu Makaraag. Dan Harang. O, ipin ko nga po si kaibigan Rowena Tiranya. Salamat host. Tito Pabs, Dan to you from Bibsa Vista. Harang Pat, Tol Tunying, Promise Sugot Official. Dan Dion, naunahan na kita kanina, thanks from Bibsa Vista. Malapit na po yung ni Lantin, ha. Ipipin ko po siya tapos puntahan po natin. Shoutout po sa 14 viewers. Bibsa Vista, thank you so much. God bless po from Tito Pabs. Nasaan yung package? Thank you sa pagpin po. Package wala naman. Akala ko meron. Kaya ang kuluka naman. Ano padala? Oscar na TV mo ko. Ay, ko na lang. Thank you so much sa pagpin from Ate Rowena Tiranya. Naayudahan ko na po ba lahat? Natamsakan ko na lahat, mga kaibigan, yung taas po ng kamay, yung hindi pa. You're welcome dito, Pabs. Lantin, bawa ka magbaba kay Kamsat. Baba mo ng bayo para maipin, ha. Yan, nandito pala. Sige, wag na. Malapit tayong backread. Shoutout po sa 15 viewers, 57 thumbs up, and $4.17 palipad. Tara, punta na tayo. Saglit ko lang pong isa-silent tong aking live stream, ha. Wala akong parang pa na. Uwi ka na ba? Ay sige na po, mag-e-end na po pala ako para hindi na po kayo maabala, mga kaibigan. Pakapin ko po ng ni Lantin Vlog. Pagkatapos po ng premiere niya, mag-e-end na rin po ako. Kasi may pupuntahan po kami. Sa mga dinikitan ko po, wag na kayo dan full pack sa video ko. Gayahin niyo bakas ko para gayahin niyo po bakas ko po. Di ako na ganun sa mga binakasan. Promise, Hugot Official.
O, wag na po maglagay ng Dan Pulpak na yan eh, kasi hindi naman Dan Pulpak, alam na po yun, pag nanood ng comment, talagang Dan Pulpak na rin, pero wag niyo nang i-comment yan, wag niyo nang i-type. Harang from Dandeo. Salamat kaibigan Dandeo sa paharang mo. Maraming salamat, Tos. Ingat, God bless. Salamat, Tito Pabs. Ingat din po ang bawat isa sa atin, mga kaibigan. Salamat po at sana po lagi tayo magsuportahan, mga kaibigan. Kung sakali man nagla-livestream kayo, naka-bell all naman po kayo sa akin. In case na magkalimbang po yung aking bell, pupuntahan ko po kayo kahit sa main account ko or sa mga dito sa mga backup cellphone ko na to. Kasi ang main ko po, ito yung main ko, ito yung main ko. Ito at saka itong nasa camera, main ko rin yan. Kaya pag minsan dito magpa-pop up sa iba, nakadikit naman sa inyo lahat to, nakakalimbang all naman. Magpa-pop up dito yan pag hindi ako nakapanood sa aking main. May comment po dyan sa iba na may nakalagay niya na from Tunying Maksam. Alam na po yan kapag vlogger ka, dapat alam na po yan, bawal kilolo yan. Yun, na marunong na si Miss Hugot ah. Alam na niya yung mga pasikot-sikot ah. Salamat po, Landin Vlogs. Magbalik ako later po. Rowena Dan from Bibsa Vista. Dan Dio Vlog, saan ditira niya Dan? Tamsak sa premiere mo. Premiere po. Nadikit ko na rin po from Dan Dio Mix Vlog. Ipipin ko lang po yung ano at Ate Rowena tira niya. Yung ano ni Landin Vlogs. Nasaan ba yun? Ito ba yun? Tingnan ko nga. Kung yun nga yung premiere ni kaibigan Lantin. Siyempre, turo mo sa akin Kuya Tunying Maksam. Ha ha ha. Bibsa Vista, salamat po. Balikan ko po bukas. Sige po, thanks from Rowena Tiranya. Yan po yata ang ano. Tingnan natin kung yan ang... O yan na nga ang premiere. 11:05. Waiting na ako, Kapsat Lantin. Waiting ko na to, waiting. O, dalawa. Waiting na yan, waiting. Ano yung spelling ni Juan? Miss Hugot Official. Ha? Miss Hugot Official. Ba't hindi ko ma-search? Richil the Vlog. Ma-search mo yan. Nagpalit lang ng name pero mas pag sinearch mo yung ano, yung Richilda's Vlog. Masa-search mo yan. Dikitan naman po mga kaibigan no, si Dan Deo Mix Vlog. Mabait din po itong ano to, ngayon ko lang po ito nakita yata. Parang ngayon ko lang nabasa pero di ko lang sure kasi matagal-tagal na rin ako hindi nag-LS. Last 2 minutes po saan ni ano ni kaibigan Lantin Vlog. O, 3 lang waiting sa'yo, Kapsat. 3 waiting, 3. O, 6 na nga yung waiting, oh. Ganyan tayo sa Maporta. Sige po, thanks. Para at least kung tayo naman ng nataon na nasa live stream niya at may premiere tayo, sana tularan tayo ng ganyan din ang gawin. Ipipin natin yung may live stream ay may premiere para mapuntahan lahat ng nandito sa aking live. Okay, Rowena, no problem. From Bibsa Vista. Harang pa po from Ate Rowena Tiranya. Sandy Tiranya, Dan po sa'yo. Sabi ni Dan Deo Mix Vlog. Salamat Dan Deo. Basta Dan Deo, sinasabi ko sa'yo, makipagdikitan ka lang na makipagdikitan. Ako 5 months. 5 months lang ako na monetize na ako. Dahil dikit lang ako ng dikit. Nayaan ko lang yung lagas na yan. Nayaan ko lang. Harang, galing sa Nakapin. Lilisanin muna kita bro. Punta muna ako kay bro Lantin Vlog. Oh bro, Nakapin. Nakapin si Lantin Vlog. Doon tayo magkita-kita sa premiere ni Lantin. Mega love shoutout, Idol Camera from Dan Deo Mix Vlog.
Yun, game yan. Nag-uumpisa na yung ano nilang tin. Tagasunod ni Christ. Hi Manay Tunying, kumusta ka na? Tambay ko lang to sa'yo. Si Christ Follower TV po. Mag-end na ako Manoy, mag-end na. Salamat at nakaabot pa kayo. Dani Mihuyo po ito. Dani Mihuyo po ito. Baby ko yan, binababa ko po. From Dandeo Mix Vlog. Mega love shout out Brad, Gagang Mark from Rubina Tiranya Vlog. Umpisa na po yung ano ni Lantin. Premiere ni Lantin. Nandito na po sila, nandito si Shirley. Si Luisa, nandito si Luisa. Saan ditira niya? Nandito na rin. Saan ditira niya? Rowena tira niya. Nandito na rin. Kay Lilo TV. Nandito na rin si Bib Subista. Salamat Bib Subista. Luisa Clanada. Naku po, hubad pa din. Tatlo nakatambay sa Lantin, tatlo. Ate Meryl si channel, bigi-bigi. Tanga sunod ni Christ Follower, bigi-bigi. Basta pag natapos itong Lantin, mag-end na po ako ha. Ate Meralisa, tagasunod ni Christ Follower, Ate Rowena Tiranya, Dodge TV Vlog ha. Salamat kaibigan. Salamat sa 57 thumbs up. Sa 8 viewers na natitira, salamat po, salamat. Kung sino man po kayo dyan, thank you very much. Shoutout sa team viewers. Yun, dumadami na naman team viewers. Salamat, 58 thumbs up. 59. 59 na, 59. Dandeo. Dodge TV Vlog. Bigi-bigi. Salamat, salamat mga kaibigan. Yun sa mga nandito po, magta-thumbs up na po ako, magta-thumbs up na po ako, like 58 from Papa P Vlogger. Mag-end na po ako mga kaibigan, salamat, salamat, kita-kita po ulit tayo bukas, 9 AM to 11 AM. Thank you very much po sa inyo lahat, and God bless us all mga kaibigan. Salamat po sa 60 thumbs up. Bye-bye po, bye-bye. Thank you very much. Salamat Kuya Tunying. Salamat Danamay, Papa P Vlogger. Salamat sa mga naandyan. Kung sino man po kayo, bye-bye host. Papa P Vlogger, salamat. Johnny B Vlog. May moderator ka na, like 59 kaibigan. Johnny TV Vlog to. Salamat kaibigan, bye-bye, bye-bye.
Mag-end na po ako, like 59 kaibigan. From Johnny B Vlog.